Okay, let's go. Exam 2 review. Ano bang lalabas sa exam? Ano bang lalabas natin sa exam natin sa Sabado? So, sa Sabado may tatlong items. 3 hour yung exam. 3 hours. 3 hour exam. Tatlong items. Doable in 1 hour. So, masasagutan ko siya in 1 hour. Pero, ayan, that gives you ample time to panic, to solve more. Hello, hello. Ayan, so 3 items siya. Um, sa dalawang op-amp question, isa lang yung hardcore solving. Okay? Isa lang yung hardcore solving. Yung isa, more on your understanding sa mga types of op-amp. Okay? Sa mga adder, ganyan, low pass circuit, low pass filters, etc. etc. And then yung isa would be essay type. Sagutin nyo siya without solving anything. No, no need for solving tong isang question. So ito, ang topic na to, parang dati pa to, no? After nung first exam natin, ito yung topics natin. Yung design process, tapos yung mga sensors and transducers, mga ganun na question. So you try to read the book na nasa syllabus natin para magkaroon kayo ng onting edge, no, over those types of questions. Okay, anyway, let's proceed. Caution lang, siguro some of you still use itong PhET simulations natin. Okay, walang mali sa paggamit ng PhET simulations to study. Okay, walang mali. However, baka lang sobrang nalilito kayo over the tawag dito, sa ginagawa natin versus sa lumalabas dun sa simulation. Okay, naka-default ata dito sa simulation yung nakikita niyo ba? Show current electrons. Okay, ang ginagamit natin in from 180. Ngayon ko lang napansin to kasi may nagpa-tutor sa akin about this na lower year na student. Tapos tataka siya bakit daw baliktad yung current. Okay. So, yung kuwari, meron tayong circuit na ganito. Simple circuit. The simplest circuit that we can have. Okay. Ano yung itsura ng current nito? Di ba pa ganito? Magro-rotate siya clockwise. Clockwise, di ba? Okay. Pag tinry mo yan sa PhET simulation tapos ito yung settings mo, ang lalabas na current sa'yo dyan would be, let's draw the circuit again. Ang lalabas dyan sa PhET simulation mo would be this one. Kabaliktaran. Okay? Okay. Bakit? Kasi naka-electrons siya. Okay. Ang conventional na current natin would be electron holes. Okay? Electron holes. Alam niyo ba electron holes? Yung electron holes ay parang positron, pero hindi talaga siya particle. Kuwari meron kang particle, kuwari ito ay molecule, tapos meron kang rotating na electron. Okay. So pag gumalaw yung electron from the left to right, may gumagalaw na hole kasi dito walang di ba? Dito walang electron dito. So this is more positively charged. Itong part na to, this is more positively charged. So pag lumipat yung electron, may gumagalaw na hole. Weird. Weird niya. Ang weird nitong na to, convention na to. Hindi siya convention eh. Sa semiconductor na pag-study kasi to. Okay. So yung tawag doon, yung paggalaw nung absence ng paggalaw ng absence ng
electrons would be the electron holes. So para siyang positrons, pero hindi talaga siya particles. Anyway, so ayun, yung gumagalaw talaga dito sa circuit natin, sa conventional natin, would be those positively charged entities. Okay? So pag sa PET simulation, naka-default ata yung electrons, magugulat kayo baliktad. So yung motion ng electrons talaga would be the reverse nung sa conventional natin. Okay, bakit ganun? Bakit hindi tayo bakit hindi na lang tayo from the very start nag-set up ng equations natin ng electrons na lang agad? Bakit ganun? Kasi sa electromag natin, di ba, ang current natin would be I is equal to dq over dt. Okay? Movement of charge per time. So, gumagalaw na charge. Ayun yung current natin. And syempre, mas madali yung gantong notation kaysa mag-set up tayo ng electromagnetic equations natin ng ganito. Okay? Kasi 'di ba ang electron ay Q is equal to negative E. Pero syempre hassle tong notation na ganito. So notation tayo ng electromag na naka-positive lang yung variable. Okay? So kaya yung conventional current natin baliktad siya. Okay, so be careful lang, be careful. Tapos dito sa PET simulations, walang polarity yung ammeter. Itong ammeter mo, wala siyang polarity. So kahit saan ka magkabit, positive lang lagi dumadaan sa kanya. Okay, so malilito ka kung conventional current ba gamit mo or electron current gamit mo. So a lot of things going on. Okay? Hindi kasi siya multimeter na multimeter na symbol. Okay, anyway, caution lang siya kasi baka mamaya meron ka na build na intuition sa sarili mo sa pagsosolve ng ganito tapos nagugulat ka, kabaliktaran yung lumalabas sa PET simulations. Okay? Okay, so be careful, be careful. Okay, so let's try a problem in your book. Ito yung problem natin. And then let's solve this with steps para you can use those steps para sa exam niyo. Okay, let's do this. So, paano ba tayo mag-solve ng isang complicated op-amp question? First things first, number 1, write it down. Simplify your circuit. Kung pwede, no? Tingnan mo muna lagi. Kahit anong problem to in circuits and electronics, lagi kang mag-simplify ng circuit mo. Okay? Simplify circuits, tatanggalin mo yung mga obsolete parts and other parts na wouldn't be helpful to your calculations. Okay, so be careful lang din doon sa mamaya ma-oversimplify niya tapos mali pala yung simplification. Okay, so tingnan natin tong problem natin. Paano mas-simplify ba natin to? Lahat ba ng resistors may sense? Okay, so tingnan natin R1, hindi natin pwede tanggalin yan. R2, hindi rin natin pwede tanggalin to. R3, definitely not. R4, definitely not. R7, R8, definitely not. Tingnan natin yung R5 and R6. Okay, tingnan natin R5 and R6. Parang wala silang sense. Kasi di ba yung walang dumadaloy na current doon sa input ports ng op-amp natin. So sa plus sign and negative sign ng op-amp natin, walang pumapasok na current dyan. So therefore, walang current dito, walang current dito. Okay? In the same way, sa positive port natin, walang current dito. Okay, therefore, I can disregard, I can disregard this resistors R5 and R6 kasi they wouldn't appear in our calculations. Okay, so pwede ko i-redraw tong buong bagay na to as something that is wire. Okay, wire na lang siya. Okay. May basis ba ako theoretically? Ohm's law lang to. Okay?
we know for a fact that walang current at this line, in this line. Okay, so pwede tayong mag-Ohm's law kung hindi ka komportable sa ginagawa mo in life. Ito ay V minus. Sabihin natin itong voltage dito ay V minus. Sabihin natin yung voltage dito ay Vx. Ang layo niya. Vx. Okay? Vx minus V minus is equal to IR. Tapos yung R natin would be R5. Okay, and then alam natin na walang current na dumadaloy dyan. So therefore, this is just 0 times R5 or 0. Okay, and this tells you that Vx minus V minus must be equal to 0 and Vx must then be equal to V minus. So si Vx daw would be just V minus lang din. Okay? And what property yung may ganun? Yung same potential along a line. Di ba? Wire lang din. So, pwede ko siyang i-redraw as a wire. Okay? Okay. So, R5 and R6 would be irrelevant in our calculation. Okay. So, next. Gagawin natin. Number 2. Identify relevant equations. Identify relevant equations. Okay? Usually kasi pag exam nagpapanik tayo. I've been there. So lahat ng information dumadaan sa utak mo, hindi mo maintindihan kung ano dapat mo nang sulat. So identify mo lang kung ano yung mga equations na mahalaga for this part. So meron kang op-amp, definitely kailangan mo ng op-amp equation. So we have V out. It's be equal to A, yung gain ng op-amp, which is some large number, V plus minus V minus. So this is our equation, working equation. Okay, kunwari, tinatanong sa atin would be input-output relationship. And therefore, meron ka ng equation for the output. And some of these can be written as your input. Tapos ka na. Okay? So meron kang working equations. Then, do you have identify constraints? Ano tong identify constraints? Ito lang yung mga bagay na arte dun sa tanong. Kunwari, si V1 and V2 may specific values sila, ganyan. Tapos kung sinasabi ba nung tanong kung ideal ba yung op-amp, okay, nasa active region ba yung op-amp, mga ganun na bagay. Okay, so identify nyo yan. In this case, wala naman, V1 and V2 lang yan. Tapos, we must identify yung input-output relationship nito. Okay? Okay. Number 4, solve. Solve ka na. Sa pagsasolve mo, balik ka sa number 2 mo, sa relevant equations mo. Tingnan mo doon ano yung mga kailangan mong hanapin. So, ang kailangan natin ay V plus and V minus. V plus and V minus. Okay? Okay. So, bago ka mag-solve, sa pagsasolve mo, meron kang guess. Meron kang guess kung ano siguro ilalabas. Okay lang kung wala. Okay lang kung wala. Ano lang siya, by experience, ano kaya yung form. Okay? What's the form? So, ngayon, pag magsasolve ka, tignan mo muna yung nangyayari sa sa circuits mo kung may makikita ka bang patterns or whatever that could help you confirm your solutions. Okay? So, parang hypothesis stage mo to. Okay, on the left side,
Sa part na to, parang familiar to kasi I could redraw this into something like this. Let me just draw it here. So I ground. Okay. Ground. Tapos mukha siyang ganito. Which was something familiar. Okay? So ito pwede mo siyang i-redraw something like this. Okay? So medyo familiar siya, parang ito yung other circuit natin nung last time. Okay? So para tong other circuit. And then itong form na nandito, mukhang inverting, ay non-inverting. Tapos, ayan, may mga ganong kang bagay na. So hindi mo siya gagawing basis as your solution, for your solution. Gagamitin mo lang siya as something that is confirmation for your solution. Okay? Hindi siya yung magiging sagot mo. Okay? Kasi mamaya mapansin mo, ay, di ba dapat pag in non-inverting, dapat sa negative na kabit ng part na to. So it's kind of different. Okay? So maguguluhan ka kung try mo i-generalize agad. Okay. So ayun, tingnan mo lang muna. For ano lang, confirmation lang sa mga lalabas, sa mga ano. Then, 4.2. KCL as usual. Then after that, proceed ka na sa hard part nung kailangan mong gawin. Kailangan mo mag-KCL. Okay? Kailangan mo mag-KCL. So let's do this. Lagi tayo mag-KCL sa lahat ng bagay in life. Dahil ayun yung bagay na kailangan natin. At node V minus. So dito tayo sa part na to. KCL. Okay? So sa part ng KCL would be identifying ano ba spelling ko? Identifying current flows. Okay. So at this point, ini-imagine mo na dapat kung paano dumadalo yung current dun sa circuit mo. Now there is no there is no correct way of imagining this current flow. Ikaw mag-decide kung paano yung mag-flow yung current. Tatama naman yan in the end. Okay? Kahit sobrang weird pa nung gawin mong maisip mong current flows, okay lang. Kasi tatama yan by KCL. Basta consistent ka. Okay, so imagine mo lang, I would imagine this as something like this. Laging lumalabas sa positive. And then going here. Then, syempre, wala naman siya pupuntahan. Dito lang. And then, ganito. Down here. Okay, paganan. Okay? Syempre, walang dadalay dito sa VO. Okay? Wala pa nakakabit eh, di ba? So, wala pang dadalay dyan. Alright, so with this, makakapag-proceed na ako sa KCL. So at V minus muna ako mag-solve. At V minus. Okay, now, syempre, hindi tayo pwedeng bara-bara lang. Kailangan mong gumamit ng network theorems to help your KCL. Pwede ako mag-proceed as node analysis on this part. Pero ang usual kong go-to na network theorem pag marami akong inputs, marami akong sources, would be superposition. Okay? So, at V minus, meron akong
two solutions. Nakabukas muna. V1 is on everything else. Okay. So, i-on ko muna si V1. Tapos, kunin ko yung effect niya sa V minus. Then, i-on ko si V2. Tinan ko yung effect niya sa V minus. Then, i-add ko lang yun. Okay? Okay. So, let's try to redraw things para hindi na tayo maguluhan kasi ang dami ng bago eh. Ang dami ng changes din sa circuit natin. Okay, so V1 is here. Bukas siya. Then this is R1. Tapos magiging short circuit C, V2. Okay. And then here is R3. And then op-amp na to. Papunta na siya sa op-amp. I-drawing ko lang na pala nito. Wala na kasing space. Eh. Tapos, may nakakabit daw dito, which is R4. This is VO. Okay? Okay. Now, I think hindi ko na kailangan i-drawing yung sa plus part no kasi relevant na siya sa KCL natin. So ito kasi lang yung kini-KCL natin, itong part na to. Okay? Okay. Okay. Let's do this. Okay. Kailangan natin mahanap yung voltage sa V minus. Okay. Kailangan natin mahanap yung voltage sa V minus. So, we have, let me rename this guy. Maglalagay ako ng node voltage dito na Vx. Okay, this is V minus. So, Vx minus V minus all over R3 must be equal to V minus minus VO over R4. Tama ba? Nakuha yun? Okay, so may current akong paganto plus may current akong paganto. Okay, going in is equal to going out. So, hindi ko lang din drawing, no? Pero buo yan. Tinatamad lang ako i-drawing. Okay, so meron tayo equation na ganito. And then, syempre ayaw natin may Vx kasi magulo siya. Okay, so kailangan natin i-solve si Vx. So magki-KCL ka rin. Okay, Vx. Okay, so nakakasabay ba lahat? Nakakasabay ba lahat? So binabagalan lang natin para lahat tayo. We can understand. Okay, so mag-imagine ulit ako ng direction ng ano ko, circuit ng currents ko. Okay, so at Vx, we have
V1 minus Vx over R1 must be equal to two terms. Vx minus 0 over R2. Baba. And then yung pakanan. So for the right one, Vx minus V minus, that would be divided by R3. Okay, and then from here, pwede kayo mag-calculator. May calculator naman kayo sa exam. Nakakaya ba ito sa calculator? Anyway, magagawan siya ng paraan. Pero this is algebra. This is algebra. Pero gawin pa rin natin. So pagsasamahin mo itong dalawang to such that ma-obliterate mo si Vx. Okay? Kailangan mo matanggal si Vx out of the equation para magkaroon ka ng equation that relates V minus to kailangan makakuha ng equation that holds V minus with respect to VO. Okay. So ayusin ko tong equation dito sa part na to. So I have V1 R1 must be equal to, so lipat ko lahat si Vx on one side tapos si V minus on the other. I think mas madali ito. Wait. V1 minus Vx over R1 tapos minus Vx minus 0 over R2 and then plus Vx over minus Vx over R3 must be equal to negative V minus over R3. Okay? So nilipat ko lang yung other terms, yung mga Vx to the left. Okay? Para V minus na lang dito. Parang mali. I mean, tama naman. Ang point ko lang ay parang mas mahirap yung ginawa ko. Ayun. Anyway. Dapat pala in terms of Vx. Sige. Ano natin? Kuha pa tayo isang equation. In terms of Vx naman. Yung Vx lang yung nasa isang side. Actually, ito na pala yun. Ililipat ko na lang sa kabila ng iba pa. Okay, ililipat ko si V1 sa kabila. Ililipat ko si V1 sa kabila. Tapos, multiply ako ng negative sign sa lahat. Okay, so this is Vx over R1. And then, plus Vx over R2. And then, plus Vx over R3 must be equal to V minus over R3. Tapos, nilipat ko to sa kabila. And then, nag-multiply ako ng negative sign. So, it's positive. V1 over R3. Okay? So, in essence, this is Vx. V minus R3. That's V1 over R3. R1, sorry.
R1. Okay. And then I would multiply over R1 plus 1 over R2 plus 1 over R3. Okay. Okay, so pinactor out ko si Vx. So may lalabas ako na ganitong term. And then i-divide ko yun. Kaya siya nag-negative 1 dito. Okay. Okay. So ngayon may Vx na ako. Pwede ko na siya i-plug in dito. Pwede ko na siya i-plug in dito. Tapos, let's do that. So, Vx minus, sulat ko lang ulit yung equation natin para hindi tayo mahirapan. Vx minus V minus. Okay. Tapos, ipa-plug in ko to dito. Okay, so Vx would be pinakopya ko lang. Siyempre sa exam, allowed naman kayo i-let to as something na variable. Para hindi kayo mahirapan magsulat. Pwede kayo maglagay ng this is equal to A1. Ganyan. Ano, para hindi kayo mahirapan. Okay, I'm just doing it like this para clear para sa lahat. Okay? And then, lipat mo na lang tong V minus sa kabila. Then you would have your, ma-isolate mo na silang dalawa. Yung dalawang variable. Okay? So let's do that. Lipat ko tong si V minus sa kabila, tapos multiply ako negative sign. Tapos, minus, plus, minus R4, and then equals V naught VO over R4. Okay, you have this kind of equation. Okay, so yan, i-ayusin mo na lang, and so on and so forth. Basically, ganun. And then, you would have your expression for your V minus. Ay, hindi pa pala kasi may isa pa. Okay, so may isa ka pang equation. So for the other one, ang mangyayari naman would be V1, V2 is on. Everything else is off. Everything else is off. Okay? All right.
So gets, di ba? So mangyayari lang, i-redraw natin yung circuit para hindi tayo mahirapan. So ito si R1. So nag-short circuit na yung ano, yung V1 na input natin kasi pinatay na natin siya. Matitira na lang yung kabilang source. And then bakit daw positive yung VO over R4? Kasi nag-multiply ako ng negative sign sa lahat. Kaya nag-positive din to. Tapos yung nilipat ko nag-positive din. Dapat negative to, di ba? Pero nag-multiply ako negative sign. Wala lang, para cute lang. Para maganda lang siya sa paningin ko. You may opt not to. Ito ay R3. Tapos connected to sa op-amp. Minus plus. And then this is R4. And I think hanggang dun na yung relevant doon sa solving mo. Okay, so you do the same process again. Magkakaroon ka ng tawag dito, ng expression, equation for your VO versus V minus. Okay. Tapos i-add mo sila. So V minus would be yung sum nung dalawa. V minus 1 plus V minus 2. Kasi superposition ka. Okay, so pangalanan mo to ng 1. 1, okay. And then you'll have the other one for the 2. Okay. So that's your V minus. Tapos, kunin mo si V plus. So V plus naman, medyo madali na lang siya. Si V plus would be somewhat easy. Kasi, drawing natin, so this is VO, ground, and R7, R8, R7, R8. Okay, so ito ay voltage divider lang. Voltage divider lang to. So mukha siyang ganito. Kung ayusin mo lang siya, kailangan mo lang naman si V plus, di ba? Ito si V plus. Mukhang ganito yung circuit mo. Ito ay V plus. So ano yung V plus? V plus is just R8 over R7 plus R8 times VO. Okay? Okay, so meron ka ng dalawang equation for V plus and V minus. You plug in that to your characteristic equation, tapos kailangan mo matanggal si A. So ayusin mo siya, and then magkakaroon ka ng simplification. Okay. I-assume mo na A is very large, tapos maka-cancel mo yung mga bagay-bagay. Okay? Okay. Tapos, and the last part would be
Does it make sense? Yung sagot mo? Okay. Does it make sense? Mahirap siyang ma-quantify kasi kailangan mo may experience ka sa pagsosolve nung. So kung hindi ka nagsosolve nung hindi ka nagsosolve as a practice for your review, yung does it make sense you wouldn't be able to answer it. Okay? Okay. Sir, may current po ba doon sa wire na nagko-connect po sa op-amp and VO? Ito. Ito. Yes, may current dyan. May current dyan. May current dyan. Kasi para tong source, para tong voltage source. Okay? Pero that wouldn't be in your calculations. Parang sa mga voltage, sa mga ganito natin, di ba hindi naman natin siya usually kinukuhanan ng current kasi mahirap kuhanin yung resistance niya. Nakukuha lang natin yung current dito by KCL, by other factors. May current po ba sa R8? Yes. May current sa R8. Okay, hindi ko sinolve kasi gusto ko magbigay ng bonus sa exam. So, isolve yung input-output relationship nito. So, para lang ito, Tapos, isusulat nyo siya sa exam nyo. Okay? Sulat nyo yung sagot sa exam nyo. So, pwede nyo na may dalhin yung sagot dito. Siyempre, open notes, di ba? Open notes tayo. Nagawa kayo nung, nyo ulit, yung papel nyo ulit. Na one page something, one paper something na cheat sheet nyo. So, sulat nyo doon kung ano yung sagot dito. Okay? And syempre, yung sagot nito nasa libro. May solutions manual yung nito, sagot nito. Although, may napapansin ako sa solutions manual ng book natin. Minsan may mali. So, be careful. Be careful. Okay, so gawin nyo siya. Ang mahalaga ay magawa nyo siya. Matry nyo siya by your hand. Hindi yung babasahin nyo lang. Sir, kailan po namin malalaman pwede gamitin yung constraint na V minus and V? Okay. So, kailan natin pwede gamitin yung V minus? V minus must be equal, approximately equal to V plus. Sagot lang. Sagot lang. Okay. Okay. So kailan natin to pwede gamitin? May dalawang conditions to. Dapat not in saturation. Tapos negative feedback. Magkatabi. Okay, negative feedback. So himayin natin yung nito, no? Himayin natin yung mga ibig sabihin. Not in saturation, ibig sabihin yung mga nakadikit, yung output mo dapat hindi siya malapit sa supplies mo, yung mga nakadikit dito. Okay. So pag wala nakadikit, ibig sabihin nasa active region supposedly yung operation nung op-amp. Okay? So ideal na op-amp to. Kung walang nakasulat na ganyan. Okay. So yung unang condition usually okay siya. Okay. Pero kung gusto mo maging sure, lagi mo na sabihin na you can adjust yung supply. Sorry.
minus. Okay? Pwede mo i-adjust yung supply so that greater than V out. Okay? So, hindi yung input yung gagalawin mo. No? So, yung supply yung gagalawin mo. Okay? And then, negative feedback, ito. Kailangan yung output nakakabit sa negative. So, yung mga equations mo dito sa taas, pwede mo siya gamitan nung approximation na B minus to B plus. Okay? Basta naka-negative feedback, okay siya. But then again, para sigurado, try i-solve mo na lang ng walang solve mo na lang ng walang ganito, approximation. Ano yung mga chat? Sorry. Pag negative feedback, ano meron? Negative feedback, yes. So, nakakabit yung teka. Daming tanong. Okay, wait. Daming tanong. Sir, yung op-amp po ba ay inverting kahit may resistor between plus port ng VI and then minus port ng op-amp? What do you mean? Ito? Sorry, hindi ko na-gets yung tanong. Very specific yung ano, no? Very specific na yung op-amp na itsura, no? So, inverting, ganito lang talaga itsura niya. Ganito talaga itsura ng op-amp na inverting. Okay, so, in general, ganito yung itsura niya. Ay, sorry. Mali. Well, otherwise, hindi siya magiging inverting. Okay? Otherwise, hindi. Ito lang talaga siya. Okay. Pag binaliktad mo yung plus minus, hindi na yan inverting or whatever. So, you don't know. Unless ganito yung form niya, doon lang siya magiging inverting. Okay? Same with the non-inverting case. Non-inverting case. Okay? Ganyan siya. Yung makukuha nyo bang sagot dito, inverting ba yung form niya? Tingnan nyo. Try nyo. Okay, try nyo. Try nyo yung sagot dito. Oo. Sa final answer nito, dapat wala yung A. Dapat wala yung A. Okay? Dapat matanggal nyo siya. Dapat ma-approximate nyo siya.
Paano raw gagamitin yung approximation dito? Medyo mahirap siya eh. Kasi yung V plus mo mahaba. Ano yung V plus natin? Wait lang, hanapin natin yung V plus. So yung V plus mo ay ito. So medyo hassle siya gamitin kung magagamitan mo ng approximation. Pero try nyo, no? Try nyo. Mamaya makatulong sa exam. Ang magiging sagot ba dito ay VO, na nakarelate kay V1 and V2. Yes. So dapat VO in terms of V1 and V2. Okay? Sir, pwede na po ba i-replace ng dependent source model ang op-amp sa step 1? Yes, yes, yes. Okay. Minsan kasi nakakalito tong ganitong form. So sa step 1 pa lang, simplification nyo, pwede nyo gawing ano to, yung voltage dependent voltage source. Okay. Kasi 'di ba ginawa natin yun sa isang part ng ano natin. Dito yun. Okay. So itsura niya, kung ayaw nyo gamitin tong ganitong itsura, pwede nyo i-transform ng ganito. Mas madali makita na walang ano, current dito, tapos sa kabila, mas madali siyang ma-imagine as voltage source. Okay. Kapag nakakonect ba sa positive and negative input ports ng op-amp yung V-out, appropriate pa rin po ba yung negative feedback? Oo, yata. Oo, oo, alam ko. Yes. Let me just double check. Double check natin. But yes, alam ko. Basta basta hindi siya solely positive feedback. Okay, wait lang. Marami pang questions. Confirm ko lang to. Okay. Wait, hindi ako comfortable sagutin agad. Baka mamaya may counter example. Okay, so ipopost ko pag na-confirm ko na with a lot of examples. Pero so far sa ginagawa natin, gumagana siya. Although useful lang kasi yung ganong constraint, yung ganong approximation kapag nakakonect sa ground yung isa. Okay. Nakakonect sa ground yung positive. Otherwise, lalo siya nagiging complicated. Okay. Kunyari daw, pinapakuha yung RTH sa isang terminal, yung Thevenin resistance. Kung i-redraw po ba yung op-amp as dependent source, tama ba na hindi siya papatayin? Yes, hindi pinapatay yung mga dependent
voltage source, dependent sources for that matter. Okay, so yung dependent sources, hindi sila tinatablan ng superposition. Lagi lang sila nakabukas. Okay. Sir, yung sa prob sets, nag-announce ako sa prob set hindi na, wala na kayo ipa-plot kasi mali yung circuits na, hindi naman mali totally. Ibang circuits yung nabigay ko sa inyo. Wait lang. Nag-announce na ako. Ano ba nag-announce na ako? Okay. Pero paano ba pina-plot yung ano? Paano ba pina-plot yung pag maraming ano, input? Dapat given yung input, syempre, para ma-plot mo siya. Okay? Okay, so may mga questions pa ba? Gagawin pa bang transfer function ang final answer sa problem set 4? Yes. I-divide mo lang naman yung VI. Ilipat mo lang siya sa kabila. Okay lang, madali lang. Okay? So, any questions pa regarding exam? Yellow paper pa rin ba sa exam? Yes, yellow pad pa rin. Yellow pad pa rin tayo. Mas madali no? Mas madali makasulat ng things. Okay, anything else? Sige, tanong lang ng tanong. Sir, ano pong instances nagiging helpful yung pagkuha po muna ng um, Thevenin and Norton equivalent circuits before kunin yung V out? Sa problem na to, very helpful siya. Hindi ko nga ginawa eh. Sige, i-share natin. Okay, paano mo gagamitan to ng Thevenin equivalent circuit? Ito Thevenin mo tong buo. Wala, drawing na natin. So, kailangan mo ma-transform itong buo na to. No? As something like this. Pwede mo siyang igawing Thevenin. Okay? Okay, so pwede nyo i-Thevenin to. Mas madali siya. VTH, RTH. So yung resulting op-amp mo would look like this.
Mukhang ganito yung resulting ano. Resulting outcome. Mas madali na siya. Okay? Mas madali na siya. Paano paano po ilalagay as transfer function kapag maraming input? Ay di tatlong transfer function, 'di ba? Sa prob set number 5, yung Thevenin circuit po ba ay dapat mawala ang op-amp or yung circuit lang before the op-amp? May nakalagay na ano dun, di ba? May nakalagay na, teka, let me look at the circuit on prob set 5. Sige, share screen ko. Okay, ito yung sa prob set 5. Hanapin nyo raw yung Thevenin equivalent circuit at this port. So definitely tatanggalin nyo tong resistor na to. So, tapos, ang lalabas ay something like this. Wala yun. Thevenin equivalent circuit yung kailangan nyo, di ba? Okay. Wait lang. Okay? Sagot ko ba yung tanong? Sorry. Um, yung Thevenin circuit po ba ay dapat mawala ang op-amp or yung circuit lang before the op-amp? Probably hindi ko na-gets yung tanong. I'm very sorry. Pero ayan, ito yung goal mo dun sa prob set number 5. Okay? Kung nabaliktad nyo tong AA prime, okay lang. Basta consistent yung lalabas. Pwede ba gawin na lang Thevenin equivalent yung part ng circuit na may multiple sources? Then gawing input ang Thevenin voltage? Yes. Yes, yes, yes. So yung isang yung voltage across A prime yung magiging VTH noon, sir. Um iba yung ano iba yung VAA prime sa VTH. Kasi yung VAA prime pag kinabit mo ng isang resistor pa. Okay? Kapag hindi siya nakakabit, ayun yung VTH. Two different things. Wala na kayo ipa-plot sa ano sa problem set number 4. Ayun yung ano ko, ayun yung last announcement ko. Okay. Wala na kayong ipa-plot. Never mind the plots. Okay na. Kailangan nyo na lang makuha yung mga transfer functions. Kahit anong circuit nyo, ito pa rin yung itsura ng ano, ito pa rin yung itsura ng Thevenin circuit nyo. Ito pa rin. Kahit may dependent sources sa loob, ito pa rin yung makukuha mo dapat. Okay? Included na siya.
Kapag dalawa pong input sources tapos ng superposition po, yung transfer function po nila is separate like VO over V1 and VO over V2 sa dalawang transfer functions po. Yes, pwedeng ganun. Sir, sa prob set and exam, kapag nag-transform ka ng circuit through Thevenin into a circuit na familiar po yung form, like the inverting op amp, okay lang ba na directly na i-apply yung formula for V out? Yes. Okay. Basta, very specific sila. No? Kuwari, na-simplify mo into something like this talaga. Okay. Then yes, you can proceed with the equation that gives you the characteristic non-inverting op amp. So this one. Okay? Yes, pwede, pwede. Yes, clarify ko lang po, if multiple sources, pwede po ba na gawin mo ng Thevenin equivalent ang sources? Pwede, pwede. Pwede, pwede. Pwede yun. Okay? Pwede. May body plots ba sa exam? Yes. Yes. Hindi sila mawawala. May body plots. May transfer function, may body plots, may filters. Okay, may filters and so on. Pero wala na pong factor-factor. Oo, hindi na kayo papahirapan ng ng factor. Nasa algebra nyo na siya kung paano nyo siya gagawin. Maayos na body plot. Wait, transfer function equation. So kayo yung kukuha ng transfer function, tapos kayo rin kukuha ng body plot. So medyo may mga tanong na all or nothing. Kasi pag di mo nakuha yung transfer function, di mo makuha yung body plot, so on. Isang question lang naman. As usual. Last time, ganun din naman. Isang question lang yun. Pwede po malaman kung ano yung points partition per sub-item ng exam. Dito. So, ito ay 80-20. Feel ko, 30, 40, joke, 30-50. 30-50, 20. Yung all or nothing, yung 30. Yung magkakascade yung mali mo. Okay. So, ito yung 80. Wait lang, double check. Tingnan kayo exam. Exam number 2. Oo. 30-50-20 nga siya. 30-50-20. Sa 30, dahil all or nothing siya,
15, 10, 5. Tatlong sub-item yun. Teka. Share screen ulit ako. So sa 30 naman, yung sa all or nothing na 30, ito ay 10, 15, 10, 5. So 15 na lang muna transfer function. Transfer function. Ayun na, bigay na. Per function. Ito yung mahirap na part kasi solve ka na marami. Body plot, no? Body plot. And something na tanong na hindi kailangan mag-solve. May given ba na values? May given, yes. Resistors and capacitors. Okay? Ito ay probably yes, probably. Pwede ko pa siya i-adjust. Ito ay 10-10 lang. 10. Tapos ito, medyo maliliit yung partitions nitong 50. So, tas hindi nagka-cascade yung mali. Okay, sige, ano pang mga tanong? Wala tayong meeting next Thursday, this Thursday. November 10, wala tayong meeting. Sulitin na natin yung meeting na for questions. Sa bonus, final answer lang. Malalaman ko naman kung kinopya nyo lang yung sa solutions manual. Medyo weird yung sagot sa ano. Okay. So final answer lang. So ito. Ito yung gagawin mo. Yun yung input-output relationship nito. Okay? Sige, any more questions? Baka may na-miss pa ako. Ilang points yung secret? Ilang points yung bonus? Secret. As usual sa exam, ganun lang ulit. Yung mga last time lang din naka material. So, calculators, tapos colored pens, okay lang. Tapos yung one sheet of paper na for the cheat sheet. Tapos yung walang cheat sheet, may bonus. Okay, may bonus na yung mga walang cheat sheet. Hindi kayo gamit. Pero I wouldn't risk that kasi makakalimutin ako. Paano po yung transfer function kapag current source yung input? Oo, VO over current. Yes. So, ang transfer function output over input.
So kahit anong form nila. Pwede silang voltages or currents. O parehas voltages, parehas current. Okay. So sa op-amp, ang assumption naman ay yung output ay nasa output ng op-amp. Yung input would be yung nakakabit dito sa part na to. Okay? So unless otherwise specified naman. Sa transfer function kasi minsan pwedeng ganito. Sa transfer function kasi minsan pwedeng ganito. Pwedeng maging VO over I. Minsan may mga ganyan. Pwede rin VO over V. Okay. So unless otherwise specified naman kapag ano. Pero sa op-amp circuits, madali siyang ma-identify kung ano yung output input. Okay? Okay. Ay, meron pa palang tanong. Sir, sa exam, pag pinagsama lahat ng input sa VTH, pwedeng VO over VTH na yung final answer. Yes, pwede. Okay, pwede. Pwede. Mas madali pag north. Mas madali ba pag Ay, hindi pala. Ganun din pala. Minsan madali rin yung Norton pag ginamit niyo siya. Kasi tingnan niyo. Yung Norton equivalent circuit ay ganito. IN, RN, tapos dito ikakabit, di ba? So ikakabit mo to sa op-amp. Kunyari ganito yung op-amp. Somewhere here. Here. Tapos may feedback ka. Mas straightforward yung KCL. Mas straightforward din yung voltage dito sa part na to. Magko-current divider ka. Okay. So wala lang, ano lang. It works also. Kasi sa pag VTH, the point is kapag Thevenin voltage, wait. Ito kakabit mo, diba? Kunyari ganyan. Kunyari lang example. So here. Although ito, rekta sa form niya. Yung part na nandito, minsan hindi straightforward. So, ang point ko lang ay minsan pwede to. Minsan mas madali. So, ano siya, dito? It works sometimes. It's easier sometimes. So kahit anong gamitin nyo, okay lang. Maintindihan ko naman niya basta systematic yung solutions niya.
I-discuss niyo po ba yung sagot sa problem sets 4 and 5 sa lab sa Wednesday? Tingnan natin kung may time tayo. Okay, tingnan natin kung may time tayo. Pero I think pwede naman. Mabilis ang ano lang. Hindi ko ma-discuss yung full solution, definitely. Hindi ko ma-discuss yung full solution kasi dalawang problem set siya. And that would take up a lot of time. Di-discuss ko lang paano sagutan. And then yung final answer. Okay, so I guess ayun na muna, 11:30 na. Mag-attendance tayo. Tapos kung may questions pa kayo, you can always send an email or send a message sa Canvas. Okay, sige. Attendance tayo. Sino gusto magbukas ng cam? Go lang. Okay, sige. 1, 2, 3, smile. Okay, may pahabol na tanong. Sagutin na rin natin. Kunyari po, current source yung ginamit instead of voltage source sa inverting op-amp. Same formula pa rin po ba for VO tapos i-replace ng VI? Pwede mong palitan ng VO over I. Pwede mo rin gawing VO over VI. Okay. Again, magigets ko sila. Magigets ko kung anong gagawin nyo basta nag-explain kayo. So, hindi kayo mamamali. Okay? Hindi kayo mamamali. Kung tama yung ginagawa nyo. Okay? That's the power of explanation. Okay. So, sige. Dismiss na tayo. Sobra na tayo sa time. Thank you, everyone. See you on Wednesday. Okay. See you on Wednesday and good luck.